na nga po guys, ang part 2 ng 2 ways of cooking carbonara. Ipapakilala ko po sa inyo ang ating mga ingredients. Ito po ang gaunciale, ang pinagpakuluan, pork oil, dry basil, at egg yolk. Kung mapapansin nyo guys, mas madami talaga ang ingredients ang American carbonara. At ito po siya: bacon, cream, egg yolk, butter, dry basil. At opo, meron nga pong butter pagka American at saka cream. So, magluluto na po tayo.
At sa wakas guys, luto na po ang ating carbonara. Ito po ang American style carbonara at ito ang authentic Italian carbonara. Bon appetit! Hi guys, welcome back to my channel. So this is carbonara. Let's try it. Mmm.